Hello. Ibang ako Ito. Sa apel. Sulat ako. Ay, kaga. Bisa, laglag eh. Laglag. Apis ko. Ay ko. Lang. Iwin ko. Pwede. Dito yung bahay. Ako yung tita. Iwin ako Dito ka sa'yo. Ay. Ito lang. Wala tayo paypay eh. Mati, bahay? Ito apis. Iwan ako Iwan eh. Wala paypay eh. Itong bangbang. Ay guys. Tita ka. Sobra. Ano ang internet na? Wala. Iwan ako dito. Nantok na pala yung baby. Kaya pala nagmamag na. And next. Guys. Yun ako Ay, mali. Ito ang bangbang. Ganda, luko ko na may isda pa wala ulit. Ha? Si Bobo, akala ko may isda pa, nakain na pala gulay. Ano mo ba sila? Dahil update na, dahil na sa'yo.
sa'yo, eh, kayo may nagkaalam eh. Ayan. Ito ang sigma nila eh. Ba't karoon ng tuloy ko? Walang internet. Kaya nga yan, wifi, ang ano. Wala nga kami ng signal. Bayo, mama. Nagawa ko yung signal. Ginagawa ko mo. Ang bang-bang. Ang bang-bang to. Ay, para ko man. Para ko. Tingin ko. Biduan. Walang signal. Pati kahit tala ko yung sinaran. Sa may tayo na ba? Ito yung paparo. No. Ah.
Ganyan pa mga kakatita ko. Apo, aabi. Yan. Ito yung color blue. Bye! Ito yung bang-bang. Ito, tita ko, abi. Remaining 40%. Ay! Ay, wala ko video. Ako sagad. Butang ko. Hindi, tita ko. Ang tito. Ito bintas. Hindi. Ito ba isa? Ano? Agad eh. Yan. Ito. Mato. Apoy. Ito. Star. Tapos apat ko na.
Ito namin pintas dito bahay. Ungot ako. Ito, ina mo. Ita mo natin. Ikaw lang, isa pa, iwan ko. Ay, butang ko ang bindo. Ito, ang bahay nila. Ito, ano. Nila ito ang bahay. Ito, ano. Ang bahay ito. Buhok na kan. Ito bahay nila. Bahay ito. Tanong mo, ito, nila, ba namin nila, ito akan mo. Tanya sa mga bait. Ako agak-iyak yan. Buta ka naman ko, no? Nalita mo ito. Tapos na. Ito, wala ang tititing. Iba ito. Wala ang kukulo. Mukha tatantos. Ito mabait yan. Mabait ito. Yan. Tapos na. Bye-bye. Yan. Ito ba ang titik? Kaya ba ito? Ganda. Ganda yan. Alam na. Ito naman. Tisa. Ito naman. Ganda. Ganda. Yan. Tisa. And listen. Listen. Ito yung bang-bang to. Bantay-bantay na akin. Kulay blue. Bye-bye.